So guys, dumating na nga pala yung in-order natin na spider arm para sa ating Electrolux front load na 7.5 kg. So ito nga pala yung tab ng ating automatic na washing machine. So nakita nyo naman bulok na bulok na. So ayan na siya guys nung naikabit na namin yung bagong spider arm. So kung gusto nyo umorder ng ganitong spider arm, lalagay ko na sa video yung link. So ayan na siya guys. So maandar na yung kanyang hindi na siya stock up. So dito guys, papanda rin na natin yung ating automatic. So ayan guys, umiikot na siya. So kung ako sa inyo, kung ganyan din yung problema nyo, mag-check